guys! Good morning! This is Michelle and welcome to my YouTube channel! Hello, hello! Kamusta po kayo guys? Anyways, good morning. It's 8:30 in the morning and I am ready. Wake up. Charot. Maaga pa kaming gumising na akin yung Sabbath kasi may trabaho siya ngayon and today pala is Saturday. Ayan, so, and then, yeah. Nag-prepare na ako ng almusal ko. Anyway, yung Jusawa Bells ko is, ayun na, nauna na siyang nag-almusal. Tapos, malis na siya kasi may trabaho nga siya. And then, nagsalang na ako ng labahin sa washing dahil ako ay gagala ngayon, guys. As in, so, kailangan muna kasi syempre, gusto ko pagka ako gumagala or pumupunta kung saan-saan na gagala-gala or something, is gusto ko malinis yung bahay namin. Tapos, wala akong mga dyan, mga labahin, kaya nagsalang ako ng labahin. Hindi naman ako inaano ng asawa ko, "Hoy, maglaba ka, maglinis ka," ganyan. Hindi, wala yung sabi mo sa asawa ko, wala yan siyang pake kahit ano yung bahay namin, ganyan, wala yan siya. Pero ako kasi, hindi ko kaya na magulo yung bahay namin or meron ako diyang tapos gagala-gala ako, ganyan. Yung parang gusto ko para pagkaalis mo malinis yung bahay, pagbalik mo, 'di ba? Kasi pagka magulo yung bahay mo is parang magulo din yung utak mo, ganyan. Yung parang ano ba. So, yun. Kaya, yun ang gagawin ko ngayong araw bago ako umalis. At samahan niyo ako kasi akong mag-isa ang gagala ngayon. As in, ako lang talaga. This is my me time. As in me, myself, and I. So, meron ako palang dito. Meron ako ditong ginawang breakfast ko. Ayan. Kasi tinanong ko yung Jusawa Balls ko kung ano yung kakainin niya na So, ayaw niyang kumain nito. So, akong kakain ito kasi kumain lang siya ng kape at saging yun lang kanya. Tsaka may bread siyang ginawa. Iba kasi yung bread niya kasi sa bread ko. Charing. So, this is my breakfast, guys. Ayan. Dalawa na yan kasi hanggang lunch na yan kasi kagala nga ako, guys. So, ayun. Pagka gumagala-gala, alam mo yun, gusto ko lang yung sarili ko, yung makakita ng iba. So, punta tayo sa ibang city ngayon. So, yeah. Sa ibang city. Sa katabing city ngayon. So, doon ako pupunta. Mamaya. At samahan niyo ako kasi it's my first time to go alone and driving. At magra-ride tayo ng train. Punta doon. So, yeah. Kain tayo, guys. Guys, hello. Update. Nakabisa pala ako at this is my feet. As you can see that in the salamin. This is my feet. Nakadal shoes tayo dyan. Kasi medyo magandang panahon ngayon at para, alam mo yun, para comfy-comfy lang tayo. Tapos ito, saka-jacket ako. Pero parang pakiramdam ko, okay ba to ang suot ko? Pero bahala na. Ayan na talaga yan. Hindi na natin babaguhin. Bakit ba? Aray ko. Ang mahalaga, komportable ako sa suot ko. So, let's go. Hi guys, update. Nandito na pala ako sa bus station. Sa ganyan. Ito sa amin. And, yeah. Naglakad lang ako mula sa pupunta dito kasi may time pa naman. So, why not, diba? Huwag tayong masyadong magmamadali because this is, gala-gala lang ba? Ano lang to para sa sarili. So, yeah. Tayo sa hagdan. Masyadong mga tao kasi I have a lot of time. Guys, dito na pala ako, no? Upo-upo. Dumating na pala yung train dito papunta ng ibang lugar. Sorry. Yung sa akin wala pa. Still waiting. Nahihiya ako. May katabi kasi ako dito nakaupo. So, hi guys. Nandito na ako sa loob ng train. Dumating na yung train. Papunta ng Bon. So, yes. Sa Bon ako papunta ngayon. At ilang beses ko itong gagawin. Yeah. So, na ako lang mag-isa. So, yun. Nakasakay na tayo. At waiting lang tayo sa pag-alis. Siguro mga 10 minutes, something like that. So, yeah. Papasensyahan niyo na ako para ako bumubulong kasi may pumasok na dito at may tumabi na dito malapit sa may pesto ko. So, ito talaga yung kailangan kong i-conquer. Kasi, yung pagkamahiyain ko talaga kasi. So, lakas-lakas yung loob to, guys. So, yeah. I'll see you guys later. So, nandito na ako sa Bon! Finally, I've arrived here and yeah, it's parang 40 minutes yung drive. So, dahil nandito na ako, unahin ko itong paborito kong shop. Kasi sa paborito kong shop ito,
Primark. Charot. So let's go. I'm done here guys sa Primark. Let's go to another store na papasukin natin. Papasukin. Okay guys, dito na ako sa pinaka-center ng city, no? Anyway, nasa city naman talaga ako kasi galing ako ng Primark. So yan ang papasukin natin sa nasusunod. Take Max. Isa din sa mga paborito ko. Ang dami ko paboritong shop, no? Kasi itong mga shop na pupuntahan ko guys, hindi yan sila mga mamahalin na shop. So may mga shop yan na mga you know, for me. Charing. So, yeah, nakatingin yung tao siguro nagsasalita ako nagawa. So, dyan tayo pasok sa Take Max. Kita niyo yan. Update. Alam niyo ba, kakalabas ko lang dito sa Take Max. Grabe. Ang tagal ko dyan sa loob. Anyways. So, kasi nga, nagpili ako syempre, no? Kailangan ko pumili ng mga, tumingin-tingin. Tapos, syempre, sukat-sukat tayo, no? So, dami ko sinukat. Isa lang yung kinuha ko. So, tara na dito. Punta tayo dito sa kasi sabi ng asawa ko, ito daw sa Galleria ay may something na, sabi, tingnan ko daw. So, alam niyo yun, kahit na, tawag ito, kahit na, ko to. So, may dito sila, may mga paninda sila dito guys, hindi ko lang mapakita, naiya ako talaga. So, yan ang mga baso. Heart. Ang cute. Ang cute. Ang dami nila mga pots. Spaces. Ayan, ang ganda. Wow. Pretty. Ito na ako sa loob ng Galleria. Grabe. Picture tayo. Guys, update. Tapos na pala ako mag-inig dito sa city. Alam nyo, mag-aalas 6 na. At yun, nagkantay na ako ng train pabalik doon sa amin. Wala pa. Medyo may mga time pa. Pero sa kabila, yan. Kita nyo ba yung train na yan? Yung mabilis siya na train, guys. HCE. Yan ay very mabilis na train. Pagka nag-travel, ganyan. So, yan. Dito ako. Ito yung itsura sa labas. Kita nyo ba yan? Charan. Magandang building. So yun, update ko na lang kayo mamaya pag uwi ng bahay. Masaya naman ako sa aking gawa ngayong araw na ito kasi nakapag-ikot ako talaga nang wala akong iniisip. 10:39 update. Ano ba kasi train? Nakasakay na ako, wala akong tatabi. So, na parang akala ko mag-6:06, na parang 6:30 na. Kasi ang dating ang alis ng train ay 6:39. So, yeah, matating ako ng bahay mga 7 something na. Ay, hindi. Doon sa city pa namin kasi nga mag-ano pa ako ng another bus pauwi sa bahay namin. So, yeah. Diba? Grabe yung akin na ngayong araw na ito, but yeah, I'm happy and Charan! Guys, I'm finally back in our city. So yeah, ito yung hotel din sa likod ko, hotel yan. Anyways, waiting pa ako ng bus kasi nakalagay dito is 15 minutes yung bus punta sa amin. Anyway, yung kasama boss ko is hindi pa rin siya tapos sa trabaho niya. Mauna pa rin akong umuwi ng bahay. So, yeah. But anyways, I'm just waiting the bus and yeah. Yun lang. Kasi sabi ko, bibili dapat ako ng kung dito bahay ko. Kaso lang or sa 7 na guys, 7:30 na. So, only like, yeah. So, paganda Picture na naman siya. Anyways, so dito ko na lang i-end yung vlog natin ngayon guys. Medyo malabo ba yung camera ko? Dito ko na lang i-end yung ating ngayon, yung ating vlog. No? Ayan. So maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy kayo sa aking me time. Anyways, ako, nag-enjoy talaga ako. Sobra. So, ayun. See you in our next one. Always smile and God bless us all. Just see.